She's jumping around, sabi niya ganon. And we want a happy baby. Tapos sabi ko, saan kayo nagmana tong batang to? Nang ka na medyo behave naman ako. Sunday, nagkaroon ako ng spotting. I feel bad talaga na feeling ko napabayaan ko yung pregnancy ko. Wala na tayong baby shower. Tapos na. Ayan. Ang cute! Ang cute siya sa camera. Hey everyone! Welcome back to another vlog. So this is the 23rd week of pregnancy update. I don't know, baka by now you're already nagsasawa na sa mga pregnancy update ko. But then I keep on telling myself that this is not for the people out there, but it's for me. Kasi I wanna document this, and I realized na nung nag-vlog kami when we were still in the Philippines, nung maliit pa yung pamangkin ko, dun ko na-realize na kailangan pala talaga madami kang videos and pictures. You will see the growth of a child, and you will learn about your past that you can cross-reference na pag nasa same situation ka na. Yung pag-video is, for me, is nice siya kasi nakikita ko, ano ba yung ginawa ko that time nung nasa same situation ako na pwede ko siyang gawin ngayon, na pwede kong i-apply yun. But anyway guys, this is my pregnancy update. So yesterday was my OB appointment, and as I've mentioned in my previous vlog na i-repeat yung sonogram today. Dapat yung last na sonogram ko was already the last sonogram usually sa mga pregnant women here. But then, hindi nga masyadong nakita yung heart ni baby. Yung reason na nakalagay doon is probably the position or the gestational age. So, ni-repeat yesterday. Ay, ang likot ng bata, guys. Tawang-tawa kami ni Mac. Nakikita siya sa live, so sinosonogram akong ganyan. Ako nakita ko 4 chambers. Mas expert kasi si Mac sa heart. So nakita daw niya yung parang passageway of blood. Okay naman daw, sabi niya. Kaso every time na ika-capture siya ng sonographer, ang abibing, ang abibing tawag kasi ni baby abibing. Ang baby guys, nagmo-move siya. So kung ika-capture ng ganyan, it's either itataas yung paa niya, o kaya tumatagilid siya, gano'n. So, hindi nakukuha yung heart details in one frame. Ang gusto ng OB ko is, in one frame, makita yung 4 chambers, makita yung... Ano mong tawag doon? Mac! Basta may sinabi sila. Hindi ko alam. Basta yung parang daanan ng blood, ganyan. Yun yung gusto ng doctor. Kaso, ang naka-capture ng sonographer is... Kung minsan, 3 chambers lang siya, ito, tapos sa susunod na clip naman, ito, tapos sa susunod naman na clip, yung passageway lang. So, ang likot. Tapos, para lang makuhanan yung, makapture din siya, guys, is pinatagilid pa ako, as in, ang tagal kong nakatagilid. Tinatry niya, pero si Max, sabi niya, ano naman na yan? May comment na naman ng daddy. Tuloy, next month, we will repeat the sonogram again. Tapos sabi pa kasi ng sonographer, medyo maliit yung baby, sabi. Tapos binawi niya ganun. But I don't think you guys have big babies, right? Tapos tinanong kung first baby daw ba namin, ano daw ba yung timbang namin ni Mac nung babies kami. Mamalay namin kasi hindi naman namin yung pinag-uusapan ng family na, ganito. Yung pamangkin ko, alam ko how big she was. But for us, we don't talk about that. Tapos sabi ko, my niece, sabi ko, ganito lang yung timbang niya noon. Tapos sabi, so probably hindi nga siya low daw yung weight niya. Anxious na naman ako sa sinabi niyang yun. Kasi nga daw yung mga Americans, bigger nga yung babies. Tapos, syempre Asian. Tapos kita pa niya yung katawan namin ni Mac. We are not that big. We are not tall. We are not, basta yung body build namin, petit kaming dalawa ni Mac. Compared sa mga Americans. Tapos nung pumunta na kami sa OB, ang sabi ng OB is okay naman daw. Nothing to worry about the baby. Yun nga lang, gusto ko talaga makita yung heart in one frame, ganun. But in-explain niya, nakita ko naman ganito, ganyan. Your baby's just somersaulting inside. She's jumping around, sabi niya ganun. And we want a happy baby. Tapos sabi ko, saan kayo nagmana tong batang to? Nang ka na medyo behave naman ako.
Pero as in, guys, during talaga ng sonogram, nafe-feel ko talaga kick siya ng kick. So, alam ko, ay, wala talaga. Wala talaga to. Ay, so yun. Nakita naman namin yung face. So, yun nga lang talaga pag ika-capture na ang likot talaga niya. As in, guys, binibend niya yung paa niya. Sabi pa ng sonographer, look at her. Nilalagay na naman yung paa niya dun sa... Nilalagay na naman yung paa niya over her face. Na ganyan. So, paano makaka-capture yung heart? Ay, nako. Natatawa na lang ako. Tapos, tinitingnan ko si Mac. Napaka-seryoso niya. Talagang tinitingnan niya yung heart ng anak niya. Yung pala talaga tinitingnan niya sa live view. Kasi nga, medyo na-off ako dun sa sonographer at first. Kasi nga, na-late na kami. Medyo late ako dumating. 9 minutes late ako dumating. Kasi umuulan, ang daming aksidente. Tapos nire-route kami, hindi kami nakapag-interstate. Sabi niya, no, we need to start now. Tapos wala pa si Mac. Kasi syempre gusto ko nandun si Mac. Nasa parking pa siya kasi drinap na ako ni Mac. Sabi niya, punta ka na para maano yung appointment. Kasi nga baka pag 15 minutes late, baka i-forfeit na nila yun. Tapos drinap niya ako. Tapos nag-park pa siya. Tapos sabi ko, can you wait for my husband? He's just at the parking area. Sabi ko, tapos sabi nung just tell him na sabihin daw sa receptionist na i-lead siya papuntang sonogram room. We need to start. We're already behind. Ganyan siya. Tapos nagmamadali siya. Well, part of it, it's our fault. Pero, ayun. Sabi ni Mac, malaman lang yun. Patience yun. Nahanapin yung i-capture ng maayos yung heart daw ni baby. Sabi ko, isipin na lang natin malikot talaga siya, at least happy baby siya. So sabi ng OB about sa heart, we have 2 options about that. For me, there's nothing wrong with the baby. Okay naman lang lahat, yung weight, yung heart, nakita natin. But it's just not in one frame. Gusto ko lang sana na in one frame siya. But, ang gagawin natin on your next visit, if it's okay with you guys, we will repeat the sonogram again just to see the heart. Kasi by that time, mas malaki na si baby. There will be less space daw for her to move around. So, hindi na siya ganun kalikot. Siguro. I doubt. Siguro, sabi niya. Tinignan ko siya. Malikot talaga siya. Feel talaga namin. Malikot talaga siya, guys. Dami niyang kick talaga. But the second option, if you guys are really, concerned, she can refer us to a high-risk OB wherein that OB can check the heart. Parang i-echo siya, something like that. Tapos tumingin lang ako kay Mac. Siyempre kasi si Mac, siya yung mas expert when it comes to cardio. Eh, nung sinabi naman niya na nakita niya yung ganito, yung nakita din ng doctor, sabi ko, nakita ko naman yung 4 chambers. I don't think there's nothing wrong with it. Tapos sabi ni Mac, I will just wait for the next visit, sabi niya. So, ayun. We don't have any worries naman when it comes to the heart. The next plan for me is i-check oral glucose test, I think. So, binigyan na ako ng bottle. May instruction na doon. Yung bottle ng iti-take ko 45 minutes an hour before blood draw. Yun yung gagawin next na visit in 4 weeks na naman. And then, tinanong ako, I heard you had a spotting. So, dumating ako dito sa US. Hindi ko pala nasabi. Galing pala akong Canada, guys. I was in Canada for almost a month. Na naman. Kaka-upload ko pa lang ng Canada vlog namin. Nasa Canada na naman ako. Sabi ng tatay ko, parang in 1 year daw, 3 times ako na nasa Canada. But I'm happy to spend time with them naman. I badly needed that rest talaga. So, dumating ako dito ng Thursday, early morning. I think it was Wednesday, 11 PM yung arrival ko. Sinundo ako ni Mac sa airport. Sunday, nagkaroon ako ng spotting, brown spotting. Tapos Monday, I was already worried na nagka-spotting ako. Tapos tumawag ako sa OB na ganyan. Tapos sinabi, oh, just wait for your next appointment na lang daw. Just let us know if it's bright red, ganyan-ganyan. Tapos sinabi ko naman yun kay Mac. So, okay kami doon. Nothing to worry about daw kapag brown spotting siya. Tuesday, nagkaroon ako ng bright red na spotting. Medyo na-concern na naman ako doon. Tapos sabi ni Mac, observe. Kasi paano na nun pa gabi na siya. So, sabi ko, kung hindi talaga siya yung kapag buo-buo. Kasi parang siyang, yung spotting ko is, yung panty liner ko parang 1/4 of the panty liner yung nalalagyan ng, ng blood.
Tapos ang ginagawa ko kasi every time na magka-stain na, tinatanggal ko na, magpapalit na ako para ma-monitor ko yung gaano kadami yung yung spotting ko. Tapos sabi ni Mac, kung ano-ano kasing ginagawa mo, ang dami mong binubuhat, ganyan. Nakita niya yung mga halaman ko na nakapasok. Kita yung mga halaman nakapasok. Tapos yung mga karton, yung mga binili niya. Galing ako ng Canada na nandito sa Salas. Ang gulo kasi talaga ng bahay that time na hindi siya organized. Inayos ko parang, hindi ko naman binuhat kasi alam ko talagang mabigat siya. So, parang pinush ko lang siya papunta dyan sa gilid, sa my wall. Kasi hindi ko rin maitaas papuntang nursery. Sinantay ko lang siya na lang din yung magbuhat. Ayaw din niya nabuhatin ko yung mga yan. Sabi mo, ano kasi, ginagawa mo, ganyan. Sabi ko, na-stress ako kapag magulo yung bahay. Tapos, ayoko na magulong bahay. Ano ba kasing wina-worry mo na magulo yung bahay? Wala namang darating na tao or whatsoever, ganun. Kaso nga lang, guys, I need a clear space. Clear space, clear mind. Yun lang ang, para sa akin, there's a lot of stuff happening already inside my mind and I don't wanna add up pa yung mga clutter sa bahay. That's why I don't want a lot of stuff sa bahay kasi ayoko ng clutter. Sabi ng ni Mac, sige, observe natin. Guys, humiga ako na Tuesday afternoon hanggang Wednesday afternoon, nakahiga lang ako. Alam mo lang yung tayo ko, bathroom lang. Tapos yung mga food, nandun na sa kwarto, ganyan. Doon na ako kumakain sa kwarto. As in, hindi ako bumaba ng kusina that time. Higa lang. Kasi ayoko din na maging risky. Ayoko din na mag-worry din naman si Mac. Na mag-worry din ang buong family. Humiga ako. Naku guys, pagbangon ko, ang sakit ng likod ko. Kasi, ayoko dahil nga dun sa injury ko, mas lalong sumasakit yung likod ko. Pag nakahiga lang ako, I need to move a lot. Talaga. Kailangan na nakaupo, nakatayo, ganun. Hindi pwedeng isang posisyon lang talaga. Kailangan nag-move ako. Sabi ni Mac, nung sinabi ko na meron pa rin akong spotting, sabi ko, di bale, check up mo naman bukas. So, yun. Sinabi ko sa OB ko na, nagkaroon ako ng bleeding na ganito, ganyan. Nagtanong yung OB, ano yung pwedeng naging cause, nagkaroon ba ng intercourse, nagganito ba ng ganyan. So, sabi niya, okay, so it's fine. Nung sinabi ko kung ano yung mga pwedeng reason, pero I'm still gonna check your cervix. Grabe guys. Natatawa ako na naiinis talaga ako nung nag-check ng cervix ko. Ang laki ng speculum nila dito. Pang American size. Tapos, hindi kasi disposable speculum yung gamit nila. Diba may disposable speculum na yung mga plastic. Metal talaga yung sa kanila. Ay, naku talaga. Squeeze talaga yung kamay ni Max. Sabi niya, ang sakit. Tapos nakaangat na yung put ko na ganyan. Tapos sabi niya, okay, relax. Mabait naman yung OB ko. But feeling ko, annoying na ako kasi sobrang sakit. I don't want to be difficult patient. Pero ang sakit talaga. Kahit nilagyan niya ng... Tapos sabi niya, parang hindi nilagyan ng jelly yun Sabi niya ganun. Nilagyan naman. Sabi ko kasi nakita ko nag-prepare talaga din yung nurse niya ng jelly. Chinek niya yung cervix. Sabi niya, okay, ang cervix mo is closed. Nakahinga ako. Parang sakit talaga ng pag-insert, tsaka nung paglabas. As in talaga, squeeze ko na yung kamay niya. Next time talaga magdala na ako ng squeeze ball. Kabawa naman yung asawa ko. No bleeding naman daw. My cervix wasn't open yet. No bleeding during that time. But I'm gonna check for a possible yeast infection. Sabi niya. Nag-swab siya for the specimen. And then, nung nag-shop na kami ni Mac, tumawag sila na the result came back positive nga for yeast infection. And then, sinend na nila yung prescription ko sa pharmacy dito sa town. Ayun, yun yung pinick up namin after na namin na nag-shop nung umuwi na kami ni Mac. Tapos, nung nandun talaga ako sa pharmacy, sabi kong ganun, ano ba yan? Lagi na lang ako nagkakasakit. Parang, this year, nagka-strep ako. Before ako naging pregnant, nagka-strep ako. Tapos, parang, naano ako habang nandun kami sa drive-thru na kumukuha kami ng meds. Na I feel bad din for saying that thing to Mac. Na sabi ko, ano ba yan? Lagi na lang ako nagkakasakit. Tapos, for him, parang, siguro yung tone of my voice is parang nasisisi ko siya. Sabi ko, hindi ko naman kita sinisisi or whatsoever. I just feel bad na lagi na lang ako nagkakasakit. And especially now that I'm bearing a child. So, pagdating talaga namin dito, I feel bad. I feel bad talaga na
I feel bad talaga na feeling ko napabayaan ko yung pregnancy ko. Because diba una, yung weight daw ni baby, medyo small siya, sabi ng sonographer na walang patience. But yung ano naman, yung OB sabi niya, it's fine. Yun lang kasi parang naisip ko na naman na small yung baby mo. Kasi talaga guys, nag-lose talaga ako ng weight, a lot of weight. Yung weight ko before I got pregnant was even higher compared to when I was already pregnant. So, medyo doon talaga nagkaroon ako ng turnaround na this is not good. So, yun. So, parang naisip ko yesterday when I told him about that when we were still in the car na parang feel bad for not taking care of this pregnancy na yung weight ni baby. Tapos, nagkasakit na naman ako before my pregnancy. Tapos, ngayon, magtitake na naman ako ng medication for the infection. Tapos yun, dumiretso talaga ako sa room. Pinuntan ako ni Mac. Sabi ko, I feel bad. Like, I feel like a bad mom. Na, hindi ko. Sabi niya, it's fine. Wala namang may gusto na magkasakit ka. Sabi, part of it naman. Process nga daw na pwede naman ganun. At least, hindi nga ako magka-UTI. So, parang doon na ako nakahinga na, buti na lang talaga. During that time na sinabi niya yun sa akin, I really appreciate it. Sabi ko talaga na sinabi niya yun sa akin. Kasi, guys, iba talaga kapag buntis, you have a lot of stuff in your mind. That's why you really need a support from your partner, from your family. Kaya sinabi ni Mac na, you're not a bad mom, na okay lang yan, part of it, may gamot naman, ganito, ganyan. Kasi, di ba nga, nag-bleeding pa ako, infection, ganyan. So, parang, ang dami lang. There's a lot of stuff that happened. Tapos yun, sabi ko talaga, I really appreciate it na, parang dun mas, yung mood ko na, okay, fine. Kasi nagmukmuk ako agad sa bed. Nagmukmuk talaga ako agad. Yun lang naman yung nangyari kahapon. And, naman dami kong update. Pumunta kaming Old Navy kasi, sinabihan ko na si Mac na stop buying baby clothes already. Ang dami na niyang damit, guys. Ipapakita ko na lang sa mga susunod siguro na vlog. Yung mga binili ni Mac nung galing akong Canada. Grabe. Ang dami niyang binili. Dami. Pagdating ko dito, wala na tayong baby shower. Tapos na. Pumunta kaming Old Navy kasi sabi ko sa kanya, let's go to Old Navy. Kasi nung nasa Canada ako, madami ako nakita doon sa Old Navy. Actually, may nabili pa ako doon na sandals ni baby. Pero, dinala ata ni Mac kasi sabi niya, ilalagay niya sa sasakyan niya. Cute kasi nung sandal nung na binili ko doon. Parang pang summer na niya. But anyway, guys, we went to Old Navy at ang mga namili po nito is si Mac. Maganda yan. Taga-approve lang ako. Pero siya talaga yung mga kumukuha ng mga gamit. Kasi, ang sabi niya, kulang pa yung damit ni baby, wala pa siyang pang winter. Tapos sabi ko, hindi naman siya lalabas. Hindi ko na-realize, guys, na, lalabas pala siya kasi magpapacheck up siya. Sabi, paano pag nagpa-check up siya, pag nagpa-vaccine? Alangan naman wala siyang panglamig. Ang lamig-lamig paglabas niya, sabi niya. Doon ko lang na-realize na, oo nga, no. So, we went out sa Old Navy just to buy stuff. Grabe, walang sale ang Old Navy dito. We bought this one. This is a crochet hoodie na brown. For the first time, kumuha si Mac ng hindi pink. Kasi wala siyang option. Hoodie siya, ganyan. Wala kasing hanger to eh. Ayan, cute naman. This one is $22.99 USD. Grabe, mas ang mahal ng damit ng bata. And then, bumili siya ng hoodie kasi ang tatay is mahilig din sa hoodie. Ayan, tapos parang may lagayan pa siya ng kamay dito. Kala mo naman yung anak niya makakaganon na sa Ayan. Siyempre, may option siya na pink. So, kumuha siya ng pink. This one is $19.99. So, mas mura pala to. And this is the most expensive one. Na halos kapareho na niya yung presyo ng damit ng coat namin. Bumili siya ng coat para sa baby. Ayan. Ang cute! Ang cute siya sa camera. So, ganito siya. Parang hindi ko alam. Parang suede or something like that. Parang yung tela niya. Hindi ko alam eh. Tapos, may ganito siya. Fleece lining. Fleece ba to tawag dito? Ang cute talaga. As in, talaga pagkakita niya, kuha na siya. Sabi ko, di man lang nito tingnan yung presyo. Ang mahal. This is $39.99. Tapos, yung ibang binili na lang namin is, kumuha lang ako ng mga dresses ko.
doon kasi maganda yung mga nabili ko dati. Stretchable siya, pang bahay lang, pantulog. Pwede din pang labas actually, kaso hindi na siya summer, so this is going to be my indoor clothes na. So bumili na ako kasi sale to ng mga dresses. Tapos stretchable kasi dito. Yan, mas madali siya. Hindi siya masakit dito sa shoulder ko kahit nahihigaan ko siya or what. Yung feeling ko na reason for my yeast infection was the time when I traveled. Kasi long travel yun, yung flight ko. Naka-leggings ako. Though I changed naman the panty liner every time that I get off the plane. Kasi, ilan bang plane? 2 pala. Lagi naman ako nag-change all throughout the flight. Parang nakailang palit din ako. Pero yun, pwede palang maging cause yun ng yeast infection. Parang yun lang talaga. Kasi hindi naman ako nagtitake ng any antibiotic or whatsoever. So, parang feeling ko yun yung naging cause ng yeast infection. But anyway, sabi naman ng OB, it's not a big deal. At least hindi UTI. I try not to wear panty liner kasi kapag buntis, TMI na naman. Dami kasing may discharge kasi. Kasi nga talaga dahil sa hormones. Mas madaming kang leukorrhea compared to non-pregnant women. So, I don't want that feeling na parang basa yung panty mo or whatsoever. So, yun, lagi ako naka-panty liner. At least ngayon, hindi na tight yung mga clothing na wini-wear ko. That's why I bought more dresses. Ayan. Green talaga siya, sis. Stretchable kasi to, so I can move around. And kahit hindi ako mag-bra, meron na siyang ganito. Boob support. Boob support. Ang hirap kasi, guys. As in, yung underwear ko, lower under panty ko, okay pa siya. I bought more na stretchable. But then, sa bra talaga, kailangan talagang mag-size up. Yan. Ano naman ni Mac? Okay, sabi niya. Siya nagbayad lahat. Tapos binilhan niya ako ng, sabi niya, bumili na tayo ng scrub suit mo para sa pagbubuntis. Tapos nang pagtingin ko ng price. Sabi, grabe, ang mahal ng maternity scrub suit, guys. So, kumuha lang ako ng mga pantalon. Sabi ko kay Mac, pantalon na lang yung kunin ko kasi mas importante naman. Tapos, dun kasi sa hospital namin, allowed naman na mag-t-shirt. May mga t-shirt naman ang hospital. So, I'll just wear the t-shirt and yung maternity pants. Kasi ayoko naman na bumili pa ng pang maternity na top. Kasi hindi ko naman na yung magagamit. Ilang months na lang. Mga anak na ako. 4 months na lang. Kaso si Mac, bumili ka nito. Tapos tawa siya ng tawa sa akin. Siya naman nagbayad. Sana pala dinamihan ko, no? But anyway, guys, I'm gonna show you the baby bump right now. Medyo malaki na siya. Talagang, na siya, visible na siya. Dati kasi before I went to Canada, hindi siya visible kapag naka-pants ako or pag naka-shorts ako. Visible lang siya pag naka-dress ako ng tight fitting. But now, malaki na siya. So, this is the 23 weeks the baby bump ko na, guys. Hindi ako nag-take ng photos ko like every week, just like other girls na kasi para for me, it's like, I don't know, I don't have time for that during that time and yun, basta katamaran. That's the reason. But this is the baby bump. 23 weeks. Ba? Halata na ba siya? Pag nakaside ako, mas halata. Pero kapag nakaharap ako, halata naman siya. Like that. Yep. Diba? But anyway, guys, that's it for this 23 weeks update. If you don't want this kind of videos, still have other videos naman, but I'm really doing this para someday may balikan ako, may balikan kami sa journey namin ng pregnancy. Oh, sa mga nagtatanong pala, magkano po pala yung nagagastos nyo when it comes to yung mga prenatal check-up? So, as of now, guys, wala pa po kaming binayaran. Yung binayaran ko lang is a genetic test that we did before. But, sa mga prenatal check-up ko na yung may sonogram, yung last na ultrasound ko, wala din kaming binayaran. 0 din siya. I don't know. Siguro maganda lang yung insurance din ni Mac. Kasi nga talagang plan na namin to get pregnant this year. Talagang kumuha din kami ng mas okay na insurance. Naka-under na ako sa kanya this year eh. Last year, meron pa akong sarili na insurance. But this year, under na ako sa kanya. Kasi mas mura yung insurance niya and mas okay yung benefit. So, yun. Wala kaming binabayaran. Tapos, sa mga medication ko, kahit nung nagka-strep ako, wala kaming binayaran. Ngayon, nung kumuha din ako ng meds, nung nag-pick up din kami ng meds yesterday, 0 din yung binayaran. So, wala din.
If you guys are planning to get pregnant, try to plan it. But kung hindi talaga na plan, pag dumating talaga siya, why not? Just try to get a better health insurance para hindi kayo ma-stress din when it comes to finances. Para ang ka-stressan nyo lang is yung pagbubuntis nyo or on how to take care of yourself. Yan lang naman. But anyway guys, thank you so much guys for watching this video. Feeling ko wala pa rin po tayong mga shoutouts kasi ang haba ng mga updates ko. But anyway, thank you so much sa pag-support. It really means a lot to us. It really means a lot to me especially na you guys are there! As in, nung hindi ako nag-upload, ang dami yung nagme-message sa Instagram ko kasi Instagram na lang yung natira. My Facebook was deactivated. I deactivated my Instagram but then, ay nangyari, which I'm gonna talk about it on the next video. And then, I was about to delete this YouTube channel na rin, pero buti na lang napigilan ako ng tatay ko. Anyway guys, thank you so much for watching and I'll see you guys on my next one. I hope you guys have a good day and spend more time with your family. I'll see you guys on my next one. Bye!